Sadly, limang puppies ang lumabas na wala ng buhay. Ang isa ay patuloy nilang nire-revive at ang dalawa po ay patuloy na nag-aagaw buhay. Habang si Snowy naman, hours after the operation ay hindi pa rin nagigising. Pinalabas nga ni Mother ngayon itong si Snowy. Eh. Tingnan nyo, grabe naman kasaya, ba? Diba? Pero ang hindi nga niya alam kaya siya pinalabas ay mag-e-exercise nga po siya kasi sobrang taba niya. Pag mabisa nga sila ni Mother dito sa loob pag running-running, akala niya talaga sa labas siya mag-run, ba? Diba? Pero mainit na nga sa labas kaya ngayon dito na lang muna sila sa loob at hindi rin naman kasi talaga siya tumatakbo kapag nasa labas. Sabi nga ni Mother sabay daw silang mag-e-exercise ni Snowy para sabay silang pumayat. Kaso ayaw ni Snowy sa treadmill. Todo workout nga siya pag tinatawag at dito naman nung tinawag doon na lang siya dumiretso sa timbangan. Mas gusto nga daw kasi niya na magtimbang na lang kaysa doon mag-treadmill pa. Pero syempre, no choice siya. Binuhatan niya siya ng mommy niya papunta nga dito sa treadmill para makapag-walk naman sila ng konti. At habang nag-exercise nga sila, kikwento ko na lang sa inyo ang isa sa pinakamalaking dagok sa buhay ni Snowy. At yun nga ay ang unang beses niyang panganganak. This happened nga a few years ago na, pero ito nga ay kwento ko na sa inyo kung ano talaga nangyari. Syempre, with matching videos, kasi nga nasa YouTube channel din namin, itong nangyari sa kanyang Noong to. Noong time na yun, ngang buntis si Snowy at si at halos sabay rin silang nanganak. Dito nga ay pumutok na yung panumiga ni Snowy at 1.30am kaya naganda na rin talaga ako ng mga gamit na gagamitin sa panganak niya. Palagi nga kasi kami nag-aassist sa panganak ng ating pack members kaya naman sanay na sanay kami at expected namin na magdo normal delivery siya. Nung time na to, hinihintay na lang namin yung paghila at pinupunasan na nga lang ni Mama yung puwerta niya para ready na mamaya Kaso upon hours of waiting talagang hindi nga po siya naghihilab or labor man lang. Kaya naman talaga tumawag na si Mother sa vet at 5am. Hindi na nga lang talaga siya nakat tawag ng mas maaga pa kasi nga tulugan pa po yung mga tao. Nung kinaumagahan, pinuntahan nga siya ng vet at tinignan lang po yung discharge niya. Tang sabi nga nun, wala pa daw pangit na discharge kaya daw ihintayin pa ng tanghali. Kung hindi lumabas, saka nga daw siya tuturukan. Pinalipat na rin nga pala namin siya. Hinayaan namin siyang humanap ng pwesto talaga na gusto niya. Dito nga hirap na hirap na siyang umihi kasi siguro feel niya nalalabas yung anak niya. Nung time na yun, pumasok nga siya dito sa isang ginagawang room kasi nga talagang dito pa siya pumupunta nung nagne-nesting pa lang siya. Yun talaga magabok at dito kaya naman man inayos pa yan ni na mother. Tingnan niya man talagang si Hercules nakikimalipan. Di naman siya mga Pumasok na nga si Snowy sa loob at hoping talaga kami na mag -labor na siya dyan or mag-umpisa na yung paghihilab niya. Actually, medyo kabado na talaga kami kasi first time nga namin maranasan na ganito katagal bago po maghilab. Nung bumalik nga yung veterinarian, chinek nga uli at sabi ay may nakakapa na daw siya. At in-explain nga din niya na ang nakakapa niya ay paa or kamay. Ito ibig sabihin ay na-stuck nga yung puppy kaya hindi siya totally makalabas. It's either mali nga po yung pwesto kaya na-stuck or patay na yung puppy kaya hindi makalabas. At dahil nga doon didal na sa vet si Snowy para daw emergency CS. At dito na nga nagumpisa ang kalbaryo ni Snowy. Pagdating doon wala na nga silang sinaya na oras sa taga agad, -agad ng inoperahan ng ating Snowy. At talagang nga nakakapanlumo ang sinapit ng mga puppies nitong si Snowy. Nagkaroon niya si Snowy ng total of 8 puppies at lahat yon ay talagang ni-revive nila. Dahil nga po talagang wala na silang buhay nung lumabas. etong dalawan to, ito yung mga na-revive na at buhay na nga po sila humihinga. Habang itong lima na to ay talagang hindi na nga po kinaya at nawalan na sila ng buhay Sobrang sakit sa puso na makita silang ganyan wala ng buhay pero sobrang lulusog at sobrang lalaki po nila. At really hoping na itong isang toy ma-revive nga din kaso ang ending hindi rin po niya kinaya. Nagulat nga din talaga kami sa sobrang dami ng puppies na laman pala ng chan ni Snowy. Anyways, habang nare-revive nga yung puppies ni Snowy talagang umiiyak siya sa operating room. Pakinggan nyo kung paano siya umiiyak. Sabay nga ng pag-iyak ng mommy niya ay umiiyak din si Snowy sa loob. Umiiyak nga siguro siya sa sakit ng kanyang opera at pati na rin dahil hindi pa niya nakikita yung mga puppies niya. Kasi syempre hindi lang naman kami nasasaktan sa nangyari pati siya rin. Ang pinakamasakit pa nga after niyang umiyak ng umiyak saka lang siya nakatulog totally. At ilang oras na nga hindi pa siya nagigising kaya naman talagang kinabahan na kami pati yung mga veterinarians. Usually daw kasi after the operation, a few minutes after the operation ay nagigising na ang mga mommy dogs. Pero ito nga si Snowy pauwi isa, dalawa, tatlo, apat, limang oras na yung lumipas, hindi pa nagigising. Sarado na ang klinik, andito pa kami sa loob dahil nga hindi pa siya nagigising at kasama nga namin ang doktora niya. Sobra nga yung pagdasal namin na sana magising na rin siya at sa awa ng Diyos, nagising naman po ang ating snowy. Unti-unti nga lang natin siyang kinausap at gently ay ginigising natin siya. Pero syempre dahil nga po sa anesthesia ay talagang grugi pa ang ating snowy dito. At nagising nga lang siya totally nung makita niya yung kanyang leash. Siguro nga dahil gusto na rin yang umuwi. Dito kasi siya bumangon na talaga ng kanya at naiangat na nga niya yung ulo niya. Kagustuhan niya na umuwi na. Kaya naman inuwi na rin nga natin siya para makapagpahinga na rin siya ng maayos. At siguro nga natagalan lang siya ng pagising dahil nga sobra din yung pagod niya ng madaling araw pa ay naglilibor na kasi siya. Nung makauwi nga sa bahay, doon na lang din natin siya nilagay sa pwestong gusto niya para nga hindi siya mas ma-stress. At nung makauwi nga dito na lang din natin inilapit sa kanya yung mga puppies niya kahit nga medyo grogy pa rin siya. Dalawang puppies na lang din nga pa pala niya yung natira. Isang brown at isang black. At alam nyo ba na pag isip, -isip ko nakakaloka? Kasi nung time na to, wala talaga nagmana kay Snowy. Lahat ng puppies niya ay brown at black. Pero grabe rin talaga kasi nga sobrang lalaki at sobrang lulusog na mga puppies niya na lumabas. Talaga nga lang doon na lang sila binawian ng buhay sa paglabas nila. At ang mas masakit pa nga itong dalawang natira, ilang araw lang din nating nakasama at binawian na rin sila ng buhay. Napakatindi nga talaga ng pangyayaring noon kay Snowy. Pero after noon, nakapanganak nga ulit siya na isa pang beses at tatlo naman yung anak niya. Yun nga ay si na Olaf, si Oxford. At ikinip nga natin ang isang puppy niya, which is si Olaf. Kasi nga sabi natin, baka yun na yung last time na mga nganak siya. Pero sa totoo lang, super happy na lang din kami ngayon na sa lahat nga ng pinagdaanan niya, bumalik naman yung sigla niya. Nakayanan niya lahat na ngayon at nakayanan rin niya na bumalik sa kung ano talaga siya. Kasi napasakit nga sa mga dogis na mawalan kahit isang anak lang. And yung sa kanya, lahat pa ng anak niya ay nawala. Kaya naman talagang super happy namin na ganito na siya ngayon. Napakasigla at napakatakaw pa. At proud na proud nga kami ito sa ating snowy